Alright mga Calabar Cats. So sa kahoy na tayo nagluluto dahil mahal lang gas. Magkano lang gas be? 1.6? 1.6 na. So kapag sibak tayo ng kahoy, yun na yung kuha din ni Mikay. Pero si Mikay wala dito. Nandun sa kamag-anak niya sa Awili. Umuwi. Bakasyon. So ang ulam pala natin ngayon, tanghalian is munggo. Pero malapit ng mapakuluan. So ang sasahog pala natin dito dahil mahal ang karne, chicharon na lang. Kahit mga Calabar Cats, no? So, susukat tayo ng abono para mamaya magdadagdag tayo ng sukat sa abono. Kasi dati 6 lang yung sukat, 6 na sukat lang yung nilalagay natin. Pero ngayon magdadagdag tayo, gagawin natin yung 8. Ito, yung sukatan natin. So, dito na natin hahaluin. Pero mamaya pa natin ipupunta dun sa may drum. Gawa ka nung tutunawin muna natin tong abono. Tutunawin muna natin sa tubig hanggang mamayang hapon. 3. 4. Baka siguro gawin natin 10. Kasi marami na rin yung lalagyan natin ng abono. Daragdagan kasi yung mga tanim natin. 6. 7. 8. 9. Isa na lang. 10 na. Yun. Lalagyan lang natin ng tubig. Dito na siguro. Hugas lang tayo ng kamay kasi makatuto. Yun mga Calabar Cats, so 10 sukat ng abono yung nilagay natin. So mag-aabono tayo mamayang hapon. Tapos papakain tayo ng baka. So ito yung part 2 ng ating vlog. So maghapon ko. Oras pala natin is 10:20. 12:20. Sorry, 12:20. Late nang naisa lang itong munggo. Pero okay lang naman. Hindi naman kami naghahabol ng oras. Tapos na rin maglabas si Mrs. Ito na lang yung ginagawa niya. Pagsapakan mo naman dyan, kinukumpleto ko lang yung SSS mo. Oh, may bonus. Hindi pa nga nababayaran. Hindi pa nga nababayaran. Di ba, ganun na yung rules and regulation, no? Ha? Dapat kumpleto benefits. Kumpleto naman yan eh. Baka mamaya sumbong mo ako sa dole. Yung manok mo naman parang maiinitan mo, nanginginig na sa init. Isilong? Dapat kasi, ba't kasi, ano, dinadaing mo yung manok mo? Ayaw mo nun? Daing naman ako. Ito mo naman naiinitan naman siya.
Ay, kawawa naman. Lagay ko nga rin sa bed. Electric fan. Ilagay mo ka wala eh, pwede pa. Uy, wag. Wag naman, wag. Nakikita na siya. Ililipat natin yung mga manok mamaya. Lipat natin siguro dito. Dito na lang. So may... Patay na rin yung ano, no? Ha? Patay na. Oh, patay na to. Namatay. Ano, namatay yung langka. Bakit kaya? Ang laki na oh. Nadidiligan naman araw-araw. What's the matter? Sa sobrang init. No? Ngayon mga kalabar cards na. So, tapos na tayo sa ay, yung problema lang ito. Medyo nasobrahan yata. Nasobrahan sa tubig. Kailangan natin ng pagsasalinan. So, dito na muna sa gilid. Baka matapos. Dito na muna. Mamaya sasalin natin sa isang balde. Yan. Mamaya hahaluin natin yan. Okay, so update tayo mamaya. Pag i-ready na natin yung mga kailanganin natin papunta sa mini farm. Mini farm. Alright mga kalabar cards, so yun, nandito na tayo sa may bukid ulit, pero dito tayo ngayon sa may pinag-aalagaan natin ng baka. So pupuntahan natin si Kiwi dahil magpapainom tayo, pero yun, nakaready na yung mga pangguano natin, pang abono, nandito na. So 10 sukat yung ginawa natin. Kasama ko pala si Shake. Wala. Si Shake. So kukunin lang natin ng mga baka mga kalabar cards, tapos papainumin lang natin saglit bago tayo mag-abono. Ang oras pala natin is alas 4. Tamang tama yun sa mga oras ng pagpapainom ng baka sa pagpapastol. So unahin na natin tong baka bago tayo maglagay ng abono. Saktong sakto naman kasi mainit pa naman, kaya mamaya maya pa tayo maglalagay ng abono. Nagpapastol na. Laki ng baka na yun, oh. Matabas na rin baka mo. So, tapos na siya magpastol mga kalabar cards. Tayo naman ay papunta pa lang. Ay nako, grabe init. Mainit sa likod. Nung aneno ko. Yun yung baka ni tatay, oh. Lakas kumain. Taba. Yung baka naman natin bumabawi pa lang sa sa katawan na eh. Pero tataba din yan. Pag ganun na tagulan na, tutubo na lahat yung mga damo, marami na rin silang makakain.
Ganung baka. Gantay na. Right. So yun. Dito na si Kawi. Pero unahin natin yung maliit. Unahin natin si Kiwi. Doon sa baba. Makain. Ano? Ay, sana hindi bumuhol sa kabilang baka. Ay, bumuhol na naman. Yung isang baka, oh. Right mga kalabar cards, so kukunin lang natin yung mga baka natin. Tapos dadalhin natin dun sa gilid ng kalsada para mapainom natin lang tubig. Tapos babalik din natin dito mamaya. Pero doon natin ilalagay. Right. So yun yung gagawin natin. Nakas kumain, no? Yun mga kalabar cards. Tignan nyo naman, ah. Ayun na yung nauna, si Kawi. Alam nyo nang pupuntahan niya, eh. Up, ari ko. Uhaw na itong mga tropa. Doon sana tayo magpapainom dun sa puso, kaso mamaya magalit na naman yung bantay doon. Baka mamaya palayasin na naman tayo doon. Mahirap na, baka pati ako hampasin din ng kahoy. Ay nako. Kaya pagtyagaan na lang natin na dalhin sila doon sa may gilid ng kalsada. Di bali malapit lang naman. Right. Grabe inat. Maraming bilis maglakad, oh. Bilis na maglakad ng mga baka. Uy, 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 uy. Huwag ganyan, masikit. Masikit sa kamay. Ayan, oh. Rico. Alright mga kalabar cards. Aburido na yung isa. So pinuuna ko na pala itong painumin, itong malaki. Di bali, yung maliit kunti lang naman ng iinumin nito. Ito yung malakas uminom, eh. Yung malaki. Saktuhan lang yung sanggalon. Naaway niya yung anak niya, eh. Pasaway ito, eh. Yun, tapos na. Hihilain lang natin itong tubig. Alright mga kalabar cards. Ayun, natapos na tayo sa baka. So nandito na pala tayo sa may mini farm. Saktong sakto yung oras ng
dating natin dito. Hindi na masyadong mainit. Right, so inom lang tayo ng tubig. Grabing init dun. So maglalagay na tayo ng abono. Ito yung abono na hinalo natin kanina. Bali 10 sukat ng abono yung nilagay natin. Tapos hindi ko na masyadong pinuno yung drum. Hahaluin lang natin to. Sa kabila ganun din. Kasi yung lalagay natin kalahating tabo lang sa bawat pananim. So ganun yung paglalagay natin. Kasi medyo mas matapang na to kaysa doon sa dati. So wala naman lang problema dun kasi medyo nakalaki na naman na yung mga tanim natin. Kaya medyo tatapangan natin ng abono. Ay, naputol pa yung panghalo ko. Saktuhan lang to yung dala natin. Yung ibang tanim na bunutan na natin ng damo, pero yung iba hindi pa natapos. Uy, my goodness, lanta yung patola. Sa sobrang init. Right. So unahin natin dito sa may banda rito yung mga talong. Yan yung mga talong natin, magaganda na. Ganyan lang yung lalagay natin mga calabar cards. Ganyan lang kadami. So lahat pala ng tanim natin lalagyan natin. Ito maliit to, kunti lang to kasi maliit pa. Iwasan lang natin mga calabar cards na malagyan yung mga dahon kasi natutuyo pag nalagyan yung dahon. Yan lang. Ito maganda na ito mga calabar cards. So ayun, makita nyo mga calabar cards yung puno ng talong nandun. Bakit dito tayo naglalagay ng abono? So ang ginawa ko kasi piniklok kung ganun yung talong. So nandito yung pinakaugat nya, nandito. Kulang yun Dito na pala tayo sa may sitaw mga calabar cards na. Tingnan nyo naman yung sitaw natin. Di ba ang lalago? Lalago na mga sitaw natin. Pero lagyan pa rin natin sila ng abono. Paunti-unti bawat araw. Hindi natin namamalayan. Mamumunga na to. Ganda na. Kaso problema nababali. Ayan, may bumabali sa mga talbos. Sayang. Pero okay lang yan.
Tutubo pa naman yan. Hindi talaga yan maiiwasan. Kagaya nito mga kalabar cards, oh. Ganda na, oh. Ganda na ng mga tubo ng sitaw. So kunti-kunti lang pala yung nilalagay ko dito sa mga sitaw. So ito yung hindi pa natin natapos na tanggalan ng damo. Pero itong mga to, ayan, oh, nadamuhan na natin. Tapos dun yung mga talong dun, nadamuhan na natin yun. Baka bukas siguro dito naman tayo sa sitaw magdamo. Ganito mga kalabar cards, yung sili natin. Dami ng bunga, oh. Kung hindi lang sana kinainan ng kambing to, sigurado kakapag-harvest na tayo sa mga sili. Kaso yun nga problema eh. Ilang beses na nilantakan ng kambing to. Pero okay lang yan, di bali nakasaraduan na natin lahat yung pwedeng daanan ng mga kambing. Ang ganda na nito mga kalabar cards, oh. Ang taas na, oh. Ang taas na lang nagapangan nyo, oh. Nalanta sa sobrang init. Pero itong mga sito hindi man lang nalalanta. So yun yung epekto ng sinunog na tayo ng baka. Pwede rin sa kalabaw. Sinunog na tayo ng kalabaw. Ito yung kinainan ng kambing nun, no? Nung naghabol tayo ng kambing. Kung maalala rin nyo yun sa previous vlog natin. Yung mga kalabar cards, oh. Gaganda na. Gaganda na ng mga sitaw. Tapos may natira pa pala dito. Ito, yung mga natira na kamatis. Mamaya haharvestin natin itong mga to. Kukunin natin. Grabe. Inat. So yun, natapos na tayo sa paglalagay ng abono. So gagawin natin, kukunin natin itong mga to, itong mga tropa, oh. Kukunin natin itong mga to, harvestin na natin. Kasi pag nagtagal, hindi pa naman kasi tayo pwedeng mag-harvest pag ganun na nalagyan na ng abono. O kaya kinabukasan, hindi na pwede. Kasi nga kakapit na yung abono dito. Mangangatin na to pag kinain mo, makati na. Kaya kukunin na natin. Yun, may isa pa dito. Ayan. Tamang tama pag tumagal ng kunti, mga 5 araw, may mahaharvest na naman tayo itong mga to. Kasi pag inantay pa natin mga kalabar cards na inantay pa natin yung 5 araw bago tayo makapag-harvest, itong mga to hinog na. Kaya kinuha na natin. Pero okay lang naman kasi kakalagay lang naman ng abono. Kaya okay pa. Right, so dito na siguro matatapos tong vlog natin mga kalabar cards. At yun, one day vlog. So see you sa susunod na vlog natin mga kalabar cards. Alright.